morning mga sano. Ngayon po ay pupuntahan natin ang Angasil Port para makita nyo yung fish port dito sa Barangay Mactan of Lapu-Lapu City. Yan ang tinatawag na Angasil Port. So maganda ngayon dahil madaling araw. So ngayon ito yung oras ng bagsakan ng datingan ng mga fishing boat dito na from different islands of Cebu and sa Bohol na rin mostly. So ayan, samahan niyo ako mag-ikot doon at mamili ng konting mga seafoods mga sano. Oh yan, saang. Tapilay kilo saang baseng? Magkano kilo? 100 sir, 100. 100 per kilo, oy. So pwede ko mamarayag nimo konsumo lang? 80 man na doon. 80 kilo? 280? Ada yang ako ba mamarayag ko ba? Ha? Pila ragot ka buok te? So ito po bibili ako ng crabs. Oh, pagkukunaw usap. Marayag lang ko te kay pangonsumor bitaw ni ako te. Boseng, maray ko gamay boseng ha, konsumo lang. Ay, thank you Lord. So yan po, pang wholesale kasi si ate. Kana teo? Pot pala ko puno te, kasi kami ka-estimate. Ayan, 1 kilo. So good morning dito ha. So dito tayo ngayon sa Angasil Port. So ayan, bibili ako ng crabs. Ayun, daming crabs saka shellfish. Bayad muna ako. Ayan, may flashlight. Ayan. Thank you. Na yung video natin. Shellfish, ayun. So ito, saan tawag nila nito? Aninikad, yan yung tawag sa amin sa Bisaya, aninikad. So yun yung crabs. Yun, thank you daw. May libreng flashlight dito, mga sano. Ayun, yan na ni ate. So maganda dito sa Angasil Port. Yes. Sige, thank you. Nakabalot na crabs. For delivery na yan. Delivery na yan mga sano. It's the Port of Angasil. Bagsakan ng mga isda. Ayan. Ah, 380 te. Ma'am, unsa na imong baligya? Ano yung benta? Ayun, yung isda. Oh, magkanong balot? 180 kada bal. Sige, kada toy-toy lang sa ako te ha. Ay, si ate, ano yan? Aninikad, yan yung ano, shell din, shell. Good morning te. Video lang ta. So yan, dito yung kalakaran ng mga isda. Good morning mga bossing. Vlog lang. Unsa nga isda? Danggit. Yun. Magkano kilo? 100. Okay, thank you. Good morning. So, yun. May bagsakan dito. Hanap tayo ng ano. Pusit. Ayun. Magkano kilo? 120. 120. 50. Yun. Okay, thank you te. Yun, may ano. Hindi na ko nakuhaan kay. Ayun, molmol. Magkano kilo ng molmol? 230 sir. 230. Oh sir.
Oh, timbungan yung pula. 50. Okay. Ayan yung pakol. Ayun. Isda, ayun, daming isda dito. Dugso din ang tasog simot. Di abay man ako katambak na. Ang katambak sir, bubo-bubo rayang. Ah, okay. Pilang kilo? Magkano kilo niyan? 270. 270, mura dito. Ayun, hanap tayo ng ano. Ayun. Yun. Kini na din bilhin diri. Dito marami pa mga sano. Magkano ang kilo? 320. Pwede ta ka pa maray gamay lang ani Boseng? Konsumohon lang ako, pwede ta maray. Oh, pila man kilo? Sekto nga. Tunga. Oh, kilo. Yes. Ayan. So ayan, 320 no? So ayan, bili tayo ng yung shrimp mga sano. Okay. So, tapila nukos Boseng? 50 sir. No, 250. Ayan. Tara sir, 2 kilo. Siya. Okay. Tingnan natin yung nukos mga sano. Ball. Oh, ball. Okay. Oh. Ayun yung pusit. Oh. 700. Utang, okay? So, ayan si Boseng. Nakikisuyo tayo ng ilang pirasong pusit. Mga 5. Good morning, Boseng. Good morning, Lag lang gamay. Okay, kana Boseng. Yan. Yun. Yun na. Magkano kilo ng pusit mo, Boseng? 350. Ayan, mura pa dito. Mura. At saka sariwa kasi bagsakan. Dito yung kalakaran mga sano. So, ayos. Ayan yung swaki. Parang sea urchin. Pero mas puti siya mga sano. Tapilay, kanong kilo nang ano yan? 100? Kanang kini. Pusti daw ko. Sakto nga lang. Pero tunga lang. Ah, yan dito. 50 yung kilo. Ayan. Saya tawag kani. Bungkawil dito sa Bisaya mga sano. Ayun. So, bunot muna tayo ng bayad. Iyan yung saang. Magkano yung saang? 90 ang kilo sir. 90 rin ang kilo. So, sariwa dito kasi bagsakan mga sano. So, post mo na. Ayun, malaking pusit ni ma'am. Magkano kayong kilo niyan, ma'am? 180 sir. 180. Kubutan eh. Kubutan din. 180 sir. Mahal yung nukos no? Yan, 180. Laki. Isang dangkal. Ay, thank you. Yun, bilong-bilong. Ma'am, magkano kilo bilong-bilong? 100. 200. Ito. Oh, 150 ha? Anduhaw. Bigyan mo yung 1,050 ha? Minto siya usarari. Anduhaw ko no? Pila kilo anduhaw? 60. 160. Good. Sariwa dito sa Angasil. Angasil Port. Thank you, ma'am. Ayun. Nagliliwanag na. Yun si Boseng. Daming shrimp po. Ayun. Thank you, Boseng. Ayun. Pohon. Si Boseng. Shout out, Boseng. Thank you. Yung mga kaibigan natin sa Angasil. Mga kapitbahay. Oh, may lapo-lapo. Ha? Lapo-lapo. What? Lapo-lapo. Good morning, te. Magkanong balot ng ano mo, isda? Tag 100 po sir. Tag 100. Oh. Parot. So dito tayo mga sano sa shellfish. Ayun. Yung saang ano yan, malalaki. Malalaki yung saang. Yung shell. Ayun. Bigo, may buntag. May buntag.
Ito pila, botelya na bossing. Ha? Pila na ang botelya. Sa isinta, yan. 80. 80 po yung isang bote. So, bili ako isa. Ayun. Biko. Good morning, Biko. Good morning. Morning. Dito sa Angasel Port po tayo, mga sano. Ayan. Ana. Malapit ang sumikat yung araw. Ako muna yung Tagalogon, Biko, kaya hindi na ako mag-subtitle. So, ayan, itong mga kapitbahay natin dito sa Mactan. Ayan, sa Angasel Port mismo, bagsakan ng mga isda. Ayun. So, meron akong ilang balot. Uwi na ako. So, mababait yung mga kapitbahay natin dito. So, ayan. Bagsakan ng mga isda. Angasel Port. Mactan, Lapu-Lapu City. So ayan, magliliwanag na dito sa Angasel Port. Bagsakan ng mga isda. Ayan yung mga kaibigan natin. Ayan. So dito na yung pakonti na yung tao kasi alas 4 yung dating ng mga mangingisda dito. So ayan. Kaya pakonti na yung tao mga sano kasi nagsiuwian na. Kanina puno to dito. So ayan. So uwi na rin tayo mga sano kasi nakabili na tayo ng seafood. So ito yung dala ko, si Crosswind kasi madaling araw. Ayan. So ayan, yan yung view ng Angasel Port. Dito tayo sa dulo. So ayan, doon po sa tapat yung Santa Rosa Island, yung Ulango Island, bird sanctuary din yan mga sano. So tayo, nandito lang tayo sa tapat sa Angasel Port. So ito yung Angasel Port. Saka dito banda yung pag madaling araw, dyan banda yung bagsakan ng isda. Dyan dumadawag yung mga fishing boat. Hindi naman kalalaki, dyan ang galing sa mga isla ng Lapu-Lapu at saka may Bohol. So yan yung binisita natin ngayon at saka bumili rin tayo ng konsumo na seafood. So ayan, doon sa dulo, doon yung kalakaran ng mga isda. So ayan. So good morning mga sano. So sa mga bago pa sa channel ko, please don't forget to subscribe. Please subscribe. Thank you rin sa mga mag-view nito. So ayan, ito po yung Angasel Fish Port. At saka dito sa kabila, doon yung mga bantaw, bote na mga ferry na tatawid doon sa mga isla ng Mactan. So ayan, thank you very much mga sano. To God be the glory.